Naghalid ay hindi nakin umay katagayang suhutin na umayhan, umayhan, umayhan. Dito'y sidong ni Ayan, sidong ni Ayan, sidong ni Ayan. Umayhan, umayhan, umayhan. Dito'y sidong ni Ayan, sidong ni Ayan, sidong ni Ayan. Han marinig anak parte Kaking sigarilyo kan marinig Saan mainit anak tali Ang tuwa-tuwa surutin na Umayhan, umayhan Ito'y sidong ni Ayan, sidong ni Ayan, sidong ni Ayan.
Ayan